So pakita ko lang yung steps kung paano kung kayo ay magpapareserve, especially during this holiday. Medyo kailangan magpa-reserve talaga. Nakapila kami ngayon sa reserve seat counter para ma-reserve seat namin yung papuntang Hakodate namin and papunta to Tokyo, yung pabalik namin. So, English. So, select train use tayo. Then, 2 passengers. Confirm lang natin. Tapos, QR ng JR Pass ay i-scan mo lang doon at ilalagay mo yung passport number mo. Then, press confirm. Tapos, susunod yung QR ng kasama mo. Lagay mo rin passport number niya. And after that, enter departure with this Hakodate. Hakodate. Going to Tokyo. So, change natin yung date sa preferred date. So, agahan lang namin. So, magsa-search na siya. Then, ang pinamaaga daw ay 6:07. Yung isa naman 7 o'clock. So, mas prefer natin yung 7 na lang, no? So, select natin to. Confirm. So, select ito map. Konti lang. List occupied ulit yung dulo. Gusto ko dito naman. Diba? Konti lang. So, wala na yun nandoon eh. Gusto namin sana nandoon. Tabi kami. Kaso, wala. Dito lang tayo. No? Tapos, sarap na lang tayo. Okay? So, ayan na. May ticket na kami. Yay! Going to Tokyo. So, gano'n lang kasimple mag-purchase ng reservation via the counter. So, kung may tanong kayo, just comment down below.